Aabot kay lahat ng mga pansapin sa paa. Tiyak kalidad pandapat sa mga mamahalin ng alaga. Sa unang sipa talaga namang makita mga mata. Iliwat ka ng mga sapatos, naka-display o mamili ka na. Kahit ano dyan, di ka magsisisi. Sing mapipili napaka-stick, pero ka na pang drip o regat disente. May feel na Nike tsaka Adidas, pag sinuot mo napakatikas. Tsaka pang matagalan at hindi agad mapipilas. Kaya pag may nagtanong ano sagot, kung saan mo nabili sapatos mong suot. Sa sapatos PH yan, pero di yan lang kasi sigurado na pang matagalan yan. Kaya kailan ka kahit mabanat, ang mga paay tuloy lang ng usad. Kasama't sandata sa bawat yapaki sapatos PH. Kabantit pa na taga ko sa sapatos PH. Sa sapatos PH.